Wala man akong pera, Mercedes. Kahit soft drinks lang, tsaka biskwit. Napakakuripot mo naman. Bigyan kita 150. Ano? Deal ka? Saglit, hintay mo ako dito. Bakit? Saan ka pupunta? Mamita! Kahit 150 na, payag na ako. Hoy, yung mga mata nyo, baka mamaya matunaw ako. Hala naman kasi, huwag ganyan. Naghimas ang baw niya. Supay Magimas nga ramanan. Kinakatabaw. Saka mo na nakakita dito. Ay, mudi sakto mo na nga nakakita. Pagkudwaan talangan na yun, tawang tulugay. Hoy, okay. Tanong ating kapatid, awan lugay. Ngayon sakto mo na nga kumagat Hala, kahit sabay na kayo para walang lugi. Sige, mamalpas kang kumagat. Siya mo sa marama. Win ka din. Bakit mo naman tinulak? Ang laki! Ano? Masarap ba, mamita? Siyempre naman, favorite ko kaya ang saging. Halata naman sa'yo eh. Gusto mo? Oh, kasi ba mlalakayan ka na, dugdugyot ka. Hoy, sakto mo na kumagat Akala ko pa naman, ako yung sinasabihan nyo. Kala mo lang yun, no? Ito, yung saging, di ba, boy? Kaya nga, agbibisin to. Oh, kisti sabang kumagat kan pabayagan na pa ilang. Oh yeah, ang sarap. Oh, ipasindayang na pa ilang. Ulala, apakatamis, baby. Magbulunan sana kayo mga unggoy. Para saging lang. Pagmamalaki pa talaga. Wala ka, Andres. Pasugnod ni Mercedes
Basol na. Wala na siguro. Isunati kaya ang ramanan. Mukis ti saba minibus mo. Nakamaysak pa lang nga kagat. Arsap ka nga talaga. Napasunsyakan ah. Napasarap eh. Maaltutan ka kuma. Durbab to. Dempsey boy, gusto mo bang magkapera? Siyempre naman, sino ba yung may ayaw sa pera? Ano? Deal? Anong deal na sinasabi mo dyan? Alam mo na, Dempsey boy, kunwari ka pa. Wala akong alam sa sinasabi mo, mamita. Bigyan kita 150. Ano? Deal ka? 150. Ha! Papakawan, kanya man ito 150 mo. O sige, 200. Pwede na yon? 200. Hapdik lang ajay. Ano ka ba? Isaglit lang naman tayo. Kahit pasaglit yan, ayaw ko pa rin. O sige, 400. Tama na siguro yon. Kahit 1,000 pang ibigay mo, ayaw ko. Kung insan ang binibigay mo, kung iniipon mo, Kahit na, marami naman akong datong eh. malay mo, maubusan ka, ikaw din yung mahirapan. Ang dami mong sinasabi. Kung ayaw mo, hindi huwag. Hmm, 400? Sayang ay. Pakiputak to pa lang kami. O, doon ko mo magatang na dyan. Hi, Dempsey Ball. Si Mercedes, nagkagaling. Wala, palakad-lakad lang. Hoy, maglibre ka nga. Nakakagutom eh. Wala man akong pera, Mercedes. Kahit soft drinks lang, tsaka biskwit. Napakakuripot mo naman. Bigyan kita 150. Ano? Deal ka? Saglit, hintayin mo ako dito. Bakit? Saan ka pupunta? Basta, hintayin mo lang ako dito. Didiskarte lang ako. Diskarte? Eh, wala naman siyang trabaho. Mamita! Kahit 150 na, payag na ako.